Hello guys! Welcome back to Sweet Love Jenny TV! Happy Valentine's sa inyong lahat guys! And tayo ngayon guys ay mag-unboxing tayo ng curling iron. Ayan! And bibigyan din natin siya ng reaction and review. But before that guys, tayo ay mag-intro muna. Let's! At ayan na nga guys, welcome back. So ito ang ating i-unbox. Yung pangkulot. So simulan na natin guys, pero magsusuot muna ako ng salamin. Baka may babasahan. Ayan. Ayan siya guys. Automatic curling iron. Ayan. So this one. So, ibaba natin yung ating cam guys para medyo mas makita yung ating product. Ayan. Ano ba ang kanyang nasa loob? So, ang nasa loob niya guys, ito meron siyang brochure. Ayan. Ayan, kung paano siya gagamitin. Ayan. How to use it. Ayan, nakalagay. How to use it. So, ayan, wala na. So, ito yung ating pinaka-product. Ayan. Ito siya. So, guys, hindi ko alam kung paano to gamitin. So, ita-try natin siya, guys, sa aking hair. Ayan. So, up na natin yung ating cam. Ita-try ko ngayon siya sa aking hair, guys. So, nakita nyo yung hair ko ngayon is straight. So, try natin siya kung paano ba ito gamitin. So, babasahin ko muna yung kanyang instruction na how to use it para mas magamit natin siya ng tama. Kasi syempre yung buhok natin baka masunog or baka kung ano mangyari. So, kailangan natin basahin muna yung kanilang instruction. Okay guys, balikan ko kayo. Ayan, welcome back guys. So ngayon na ita-try na natin yung ating product. So guys, ito-turn on na natin. Ipipress lang daw ito ng long press. Ayan, so tumunog na siya. Ibig sabihin no, naka-on na siya. And then guys, ayan, may adjustment siya ng kanyang init. Kung gaano kainit ang gusto nyo. Ayan. So lagay natin dito sa medyo para mas mabilis siyang uminit. And then, ito guys, yung kanyang left and right. Ayan. Kung papaanong style ang gusto mong gawin sa buhok mo. At sabi roon sa binasa kong instruction, lalagyan lang daw ito ng buhok na yung kasya lang siya. So, try natin guys. Good luck. Bismillah. Good luck guys. Sana mailabas ko na maganda yung aking buhok guys. First time ko itong gagawin sa aking buhok na ikukulot. So, hindi ko alam guys kung paano to. Guys, hindi ko alam kung paano, okay? So, ano natin to? Ganun ba? Ayun, So, tapos sabi, i-hold daw natin siya ng mga 3 minutes. Yun. Nakulot ba? Parang hindi naman. So, try uli natin. Mag-try ulit tayo dito naman sa kabila. Hindi marunong guys. So, ganun talaga. First time natin siyang gagamitin. So, hindi ko alam guys kung paano siya talaga gamitin. Yan. So, ito. Papasukan ulit natin ang buhok. Hindi ko alam talaga guys paano ba to. Kailangan pala meron talagang tao na magkukulot sa'yo. Oh, ang hirap maging ang hirap maging babae. Ang daming kailangan gawin. Oh, yun. Ganun. You hold down 3 minutes, sabing ganon, para makukulot yung buhok. O, yan. Ayun. Nakukulot nga siya, guys. O, ayan, guys. O, nakukulot. So, itatry ko naman na ngayon, guys, yung mahaba. Ito na yung mahaba na buhok ko. Yun naman ang ipapasok natin. At saka, guys, naririnig nyo siya. Nag-automatic siya ng shutdown. Ibig sabihin nun, tapos na siyang mag-function ng pagkicurl ng iyong hair. So, ito try ko, guys, yung medyo mahaba naman na hair ko. Yan. So, i-try natin. Pasok natin siya. So, ganun uli, guys. So, ayan. O, ayan. O, ayan guys, ang kanyang style.
Kita nyo guys, so, ayan guys, so, nakumulot nga siya. Dito naman sa kabila, grabe siya. Ganun pala. Guys, pero natatakot akong gamitin siya, ha? Hindi ko masyadong kabisado, ha? Pero ganun pala siya, okay? So, try natin uli rito sa kabila. Alright. Ayan. Okay, so ayan guys, lumabas yung ating hair. So ayan guys, nakukulot nga siya. Ayan, so hindi lang ako masyadong marunong guys dahil nga kumbaga first time ko siyang ginamit. So ayan, hindi ko pa siya gamitin masyado. Pero as you can see guys, nakukulot yung aking hair. Siguro kung pagtutuunan ko siya masyado ng pansin guys na gawin na para makulot ang aking hair, siguro lalabas siya ng mas maganda. So ayan, dito. So, gusto kong mangyari guys, tong buhok ko maging kulot lahat siya. Ayan. Narinig nyo guys, pagka tumunog siya, ibig sabihin nun, tapos na yung kanyang, yung pagkukulot niya. So, kuha ulit tayo ng buhok guys. Pero guys, alam nyo guys, maganda siya. Perfect ito guys, kung merong gagawa mismo sa buhok ninyo. Pagka mag-isa ka lang guys, medyo mahirap look. Struggle pag mag-isa ka lang. O, ayan. O, ayan. Ayun. So, ayan guys, nakukulot nga siya. So, ang tinatry ko pa lang rito, yung kanyang right side. So, itatry ko naman ngayon yung left side na button. Ayan. Alam nyo guys, mahirap palang magkulot mag-isa. Kailangan mayroong magkukulot sa inyo. Pero so far, okay naman yung product guys. Talaga lang syempre, bago siya sa akin, hindi ko pa siya gamitin. Pero pag pagtutuunan ko siya ng pansin, I'm sure makakaya ko siyang magawa ng perfect na pagkakakulot sa aking buhok. So, itatry ko naman ngayon yung left. Ayan. Yung left button naman. Ayan, pagka tumunog na siya guys, ibig sabihin nun, tapos na. Ayan guys, kumulot nga siya. Oh. So, ayan, nagkulot-kulot na yung aking hair. So, dito kuha uli tayo guys, ng kukulutin natin. Ayan guys, so nakikita nyo naman guys, ayan, kumukulot siya. Hindi na siya kagaya nung kanina. Pero, para sa akin guys, yung labas sa buhok ko, kasi nga, hindi ko pa siya masyado gamay. So, hindi ko pa siya masyado type yung niya, tag dito, yung pagkakakulot niya, gusto ko pa sanang mas makulot pa sana siya. Ayan. So, ayan. Pero guys, so far, ayan, nakikita nyo, ito yung ginamitan ko ng left side, dito yung sa right side. So, kuha ulit tayo guys. Alam nyo guys, ang hirap pala magkulot mag-isa. Perfect talaga to guys kung merong magkukulot sa inyo na kasama nyo. Pero pagka mag-isa ka lang guys, mahirap. Lalo na kung kasing haba ng buhok ko yung buhok nyo, medyo mahihirapan kayo guys. Kailangan meron talagang magkukulot sa inyo. Ayan. So ito. Okay, ayan siya. So, kuha ulit tayo. Alam nyo guys, gusto kong mangyari, lahat sana na to, makulot yung buhok ko, kaya lang parang imposible para sa akin. Ang hirap guys. Pero sige, try natin kung hanggang saan tayo aabot. Ayan, so lagyan ulit natin siya ng hair. Grabe siya. Grabe siya. Pero okay guys, di ba nakukulot siya? Yun lang talaga guys, mahirap kasi yung hair ko mahaba. Mahirap palang magkulot mag-isa. Oh my God. Papasok mo yung buhok doon. Oops. Papasok natin yung buhok. Tumunog. Napindot. Ayan, papasok natin. Hindi napasok. Hindi pala pumasok yung hair.
my God, tignan nyo guys, di ba? Struggle. Okay, this one. Ayan, naipasok ko siya. Siguro maganda yung kalalabasan nito. I-hold daw siya. Ayan. Pag tumunog na siya, ayan. O, ayan guys. O, di ba? Kumukulot na siya. So, guys, nakita ninyo yung difference. Mula nung nag-start tayo, tapos ngayon, naianhong ko na siya ng pagkakulot. So, try pa natin dito. Gusto kong gawin siyang kulot lahat siya, guys. Pero parang, ang hirap for me. Ang haba kasi guys ng hair ko. Nakita nyo guys, parang 1 month pa lang guys nung nag-DIY cut ako ng hair, di ba guys? Ang bilis humaba ng hair ko, mashallah. Ayan, pag tumunog na siya, ibig sabihin nun, okay na siya guys. So, alisin na natin. Ayun. So, ayan. Alright. Okay. So, yun dito pa sa bangs. Medyo gusto kong kulutin yun dito sa bangs. Ouch! Oh my God! Be careful, guys! Napindot ko. Nagulat lang ako, guys, pero hindi masakit. Alright, so ayan. Nagulat lang ako guys, hindi siya masakit. Gulat lang. So ito. Ayan, pag tumunog na siya, ibig sabihin nun, tapos na siya guys. Oops. Ayan. So, ayan guys, ganyan. Medyo, siya guys, mahirap gawin mag-isa pala ang magkulot ng buhok. Pero so far guys, ayan, yung ating finished product, like that. O, nakulot natin siya, pero hindi pa siya lahat. So, medyo may kahirapan kung lalahatin kasi kailangan mo ng kasama. Pagka magkukulot ka pala, kailangan meron kang body. Ayan. So, kuha pa ulit tayo rito. Pero easy to use lang siya guys. Kaya lang medyo syempre nahihirapan ako kasi bago siya sa akin. Kumbaga ngayon ko lang siya nagamit. So ayan. So ayan, kulot siya. So ayan. So ayan, nakita nyo guys yung difference niya. So, kailangan ko pa siyang pag-aralan ng maigi guys para mas maano ko pa yung paano ba magkulot. Pero ayan guys, so far nakakakulot siya. Ayan, talaga lang medyo may kahirapan sa pagdating sa akin kasi nga hindi ko pa siya gamay. Ayan, kumbaga hindi ko pa siya gamay gamitin pero nagagamay ko na. Ayan. Okay. Ayan. So, ayan guys, kita nyo yung kulot. O, diba? So, nakita nyo guys yung difference nung kanina tsaka nung ngayon sa buhok ko. Ayan. Medyo nahihirapan lang talaga ang inyong lingkod kasi guys, mahaba yung aking hair. Ang hirap magkulot guys ng mag-isa. So, ang advice ko sa inyo guys, kung gagamit kayo ng ganito guys, mas maganda yung meron kayong kasama. Magpapakulot na lang kayo. pero kagaya na, kung gusto mo talaga na mag-isa ka lang guys, medyo takes time. Yan, kung wala ka talagang choice gawin, na talagang gusto mo talagang makulot yung buhok mo, pag mag-isa ka lang, kagaya ko mag-isa lang, so sigurado ko uubos to ng 1 o 2 oras, depende sa haba ng buhok ninyo. Kung kasing haba ng buhok ko guys, tapos hindi natin masyado alam yung paano siya gamitin, sigurado ko guys matatagalan. Tignan nyo guys, ako nga natatagalan. No? Hindi ko lang alam guys kung siya nga. Pero hindi nga guys, no joke. Medyo may kahirapan siyang gamitin kung mag-isa ka lang na magkukulot tapos mahaba yung hair mo. Ayan. Pero maganda siya, kumukulot siya. Ayan. Oh, papasok mo dyan yung buhok. Ganun. Tama ba?
Papasok yung buhok ng ganyan. Ayan. Hindi pala napasok. Oh my God. Tingnan nyo guys, nahirapan ako. Struggle. Ayan. Okay. Ito, maganda yung pagkakalagay ko. Kailangan pala pasok na pasok talaga yung hair ninyo. So, tas sabi i-hold. Okay. So, ayan. Ayan guys, kulot. So, ayan. So, yung dito kuha pa tayo rito uli. Yung kukulutin natin. Okay. Alam nyo guys, ang hirap pala nga kulot-kulot talaga ng buhok guys. Oops, napindot. Pero guys, hindi naman. Nagugulat lang ako. Napipindot ko lang siya. Ayan. So, ipapasok ang buhok doon. Ayan. Okay. I-hold daw siya ng mga ilang minuto. Ayan. Pag tumunog, ibig sabihin nun, ready to remove na yung buhok mo. So, ayan. So, ayan guys. Kita nyo guys, kumukulot siya. Ayan. So, ayan, ang ating finished product ng ating hair. So, siguro guys, kung pagtutuunan ko to ng pansin hanggang sa matapos ko talaga siyang lahat, ang ganda ng outcome nito guys. So, ayan. Dagdagan pa natin dito yung pagkakakulot ng buhok natin. So, ito. Pasukan pa natin siya. Ipapasok lang rito sa bilog. Yan. Alright. Yan. So, ayan guys. Medyo nagagamay ko na. So, tingin ko pagka pinagtuunan ko to ng pansin, siguro 1 to 2 hours yung buhok ko tapos natukulot lahat. Ayan. Oh, ayan. See? Alright. So, ayan guys. Yung ating kulot-kulot. Ayan. So, ayan ang ating kulot-kulot hair. So, i-off ko muna siya guys. Ganun din. Long press lang uli siya rito. Ayan. Pag tumunog siya, tingnan nyo guys na wala na siya ng lights. So, naka-off na siya. Ayan. So, guys, ayan ang ating finished product. So, hindi ako ganun kagaling magkulot. So, kumbaga, tinesting lang natin yung product kung aayos ba siya. Maayos siya, guys. Kaya lang, ibig ko sabihin, hindi ako sanay gumamit, no? So, kita nyo medyo syunga-syunga. Pero okay lang, guys. Kung mapag-aaralan ko siya, mas mapapaganda ko yung pagkakalabas sa buhok ko nito. Pero, ayan, guys, yung outcome niya. Yung pagkakulot ng hair natin. Ayan guys. Sana guys nagustuhan ninyo yung aking vlog sa araw na ito. Ayan. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe. Paki-comment, like, and share. And paki-hit ng aking notification bell para kung may mga bago akong videos, manonotify po kayo. And this is Sweet Love Jenny TV. Always telling you that God is good all the time. See you next time and God bless everyone. Thank you.